Good morning, good afternoon, good evening. Kung oras man kayo nanonood, ako si Engineer Justin and welcome to Just Teach. For Video Lecture Series 1, i-discuss natin ang pre-calculus. Every now and then, i-upload ko yung mga succeeding lectures. So, para updated kayo, like and subscribe sa aking YouTube channel. Then, paki-like na rin and follow yung aking Facebook page. Yung mga links, andyan lang sa description. So, for Lecture 2, sabay kong i-discuss yung distance formula and midpoint formula. Matanggap ako ng private tutorial. Kung magpapatutor kayo, message nyo lang ako. And kapag dumating yung time na marami ng likers, marami ng followers, marami ng subscribers, mag-request kayo ng topic, then ila-live lecture ko. Kung na-appreciate nyo yung turo ko, may mga natutunan kayo, ito yung QR ko sa GCash. Feel free to support. Basta galing sa puso, highly appreciated ko na yan. Okay, before tayo mag-start ng lecture 2, I suggest na panoorin nyo muna yung lecture 1 para mas maintindihan nyo yung i-discuss ko ngayon. Okay, tulad nung nakaraan, pag magle-lecture ako, papatay ko muna yung video, magpapakita ako sa inyo mamaya. Okay, distance formula. Ang objective natin sa distance formula ay malaman kung gaano kahaba itong line. Given ang dalawang endpoints, anong diskarte dyan? Okay, establish muna natin si delta y. Na-discuss ko na nung lecture 1 kung ano si delta y or change in y. And establish natin si change in x. Pag na-establish natin yan, kung mapapansin nyo, makakabuo tayo ng right triangle. Okay, ano ba ang appropriate na gamiting formula kung meron tayong right triangle? Okay, recall natin Pythagorean theorem. C squared is equal to A squared plus B squared. Sino-sino ba si C? Sino ba si A? Sino ba si B? Okay, si C yung hypotenuse. Hypotenuse yung may pinakamahabang side sa right triangle. Then yung A at B, either sides, kahit alin dyan, mamili lang kayo. Interchangeable yan. So, sa case natin dito, ang hypotenuse ay yung D. Papel lang natin yung Pythagorean theorem, D squared is equal to, ano A? Kahit alin dyan, kasi either sides nga. So, bawa trip kong A si y1, y2 minus y1, sa square ko, huwag niyo kalimutan yung square, plus x2 minus x1 square. Okay? Kunin yung square root, both sides. Pag na-square root nyo na both sides, makakarating kayo dito. Yan ang formula for distance formula. Okay, actually, dalawa yan, tama. Okay? Kung nanood kayo nung lecture 1 about slope, sabi ko doon, kailangan maging consistent lang kayo. Same dito. Kung nauna si y2, sa kabila, mauna dapat si x2. Dito naman, nauna si y1. Nauna si y1 dyan, sa kabila, kailangan mauna si x1. Parehas yan tama. Pag tinry nyo yan, parehas lang yan ang sagot. Okay, sample problem tayo. Determine the diameter of the circle given that the center is at point -2, 1 and point -9 lies on the circle. Okay, may property tayo ng circle na kapag yung isang point ay nasa center and galing doon sa center, gagawa ka ng line anywhere within doon sa circle na yun, automatic radius yun. So, sa case natin, radius to. Ano ibig ko sabihin? Kung halimbawa ito yung center mo, gagawa ka ng line kahit saan. O, halimbawa gusto ko rito. Anywhere within sa circle. Radius yan, radius yan. Okay, yun yung ibig ko sabihin. Copy natin yung distance formula para may guide tayo. So, alamin muna natin yung radius o yung distance ng line natin. So, R is equal to square root of, given tayo ng dalawang points, assign natin sino si x1, sino si y1, sino si x2, sino si y2. Halimbawa, x1, y1, x2, y2. Okay, direct sum lang. 8 minus 1 squared plus -9 minus -2 squared. Huwag niyo kakalimutan yung squared, common mistake yan. Okay, evaluate natin. 8 minus 1 is 7. So, 7 squared
plus negative 9 minus negative 2. Negative 7 squared. Okay. So, equal din pala siya sa 49 plus 49. Bakit 49? Kasi 7 squared. 49 plus 49, pwede ko rin siyang i-rewrite as 2 times 49. Pwede ko rin siya uli i-rewrite as, okay, dahil perfect square si 49, pwede kong i-rewrite as square root of 2 times square root of 49. Okay, dahil nga perfect square si 49, sagot ng square root of 49 is 7. Therefore, ang radius natin ay 7 square root of 2. Pero hindi naman radius yung hinahanap, yung diameter. So, paano kung yung diameter? Dodoblehin mo lang naman yung radius. So, final answer natin, 7 square root of 2 times 2 is 14 square root of 2 units. Yan yung diameter ng circle. Next problem. Determine the point x9 if it is 10 units away from negative 2, 1, forming positive slope. Okay, imagine natin paano tong problem na to. Meron daw tayong point, negative 2, 1. Then may certain point na x9, hindi natin alam yung x. From negative 2, 1, hanggang dyan kay x9, 10 units daw ang distance. So, alamin natin ano yung x doon sa x9. Okay, rewrite natin yung distance formula. So, given tayo ng 10. Distance is 10. Direct sum lang. Then, mag-a-assign tayo sino si x1, y1. Same nung kanina. So, trip ko, ito si x1, ito si y1. Ito si x2, ito si y2. Then, direct sum. 9 minus 1 squared plus, huwag nyo kakalimutan yung square, plus x minus negative 2 squared. Okay, double check natin. Tama ba? y2 minus y1. Okay. x2 minus x1. Okay, tama naman. Simplify. 9 minus 1 is 8. 8 squared plus x plus 2 squared. Itong 8 squared is equal to 64. Kaya alisin ko na lang ito. Buburahin ko ito. 64 na lang isusulat ko. Ang next natin gagawin is ang tanggalin natin si square root. Paano natin tatanggalin si square root? Square both sides lang. Square natin both sides. So 10 squared is 100. 100 is equal to 64 plus x plus 2 squared. Okay, meron tayo square of a binomial. Then yung dalawang terms na natitira constant. Sabihin dyan pa lang dapat alam mo na dalawa magiging values ng x. Magiging quadratic equation siya eventually. So, i-equate natin sa 0 yung buong equation. Yung left-hand side gawin natin 0. Paano natin gagawin yun? Transpose mo lang si 100 sa kabila. So, 0 is equal to 64 minus 100 plus x plus 2 squared. Okay. 64 minus 100 is negative 36 plus x plus 2 squared. Okay, paano natin mahahanap yung roots or yung values ng x? Recall, ifo-foil method natin to, then combine like terms. Lipat tayo sa taas para may mas malaki tayong space. Lipat tayo dito sa taas. So, recall yung foil method. Sana naalala niyo pa, balikan yung algebra. I-rewrite ko lang ha. 0 is equal to x plus 2 times x plus 2 minus 36. Ito ang if-foil method. Naalala niyo pa yung foil method?
Okay, first, outer. Alisin ko na to. Outer plus 2x. Inner plus 2x. Plus last plus 4. Okay, yan na yun. So, combine like terms na lang. So, 0 is equal to x squared plus combine like terms 4x 4 minus 36. O, lagyan natin dito yung minus 36. Kasi ito, dito lang yun sa point. Ito. Yan. So, negative 36 plus 4 is negative 32. Yan, quadratic equation na siya. Para natin ma-extract yung roots. Okay, ulit. Recall natin algebra. Ano yung unang method? Quadratic formula. Recall natin ano yung quadratic formula? X is equal to negative b plus minus square root of b squared minus 4ac divided by 2a. Okay, recall natin yung basic algebra. Okay, ano si A? Si A yung coefficient ng x squared. Si B yung coefficient ng x. At si C yung constant term. Isang paraan yan. May isa pa akong paraan. Pero itong second method ko, kailangan ang coefficient ni x squared is 1. Gagana lang itong second method ko kung 1 yung coefficient ni x squared. Okay, paano to? Paano itong method kong to? Tingnan mo si constant term. Ito. Mag-isip ka ng dalawang number na kapag minultiply mo, si constant term ang lalabas. Multiply. Then yung dalawang number din na yun, kapag inad mo, dapat itong coefficient ng variable na nasa first degree. Yung dalawang number na yun, diretsuhin ko na rito 8 tsaka negative 4. O verify natin. 8 times negative 4, negative 32. 8 plus negative 4, 4. So, ayan na yung factors. Ayan na yung factors. Okay, malilito sa factors tsaka sa roots ha. Factors pa lang tayo. So, ano roots niya? Ang roots niya ay x is equal to negative 8 tsaka x is equal to 4. Yan yung roots niya. Kapag ginawa mo itong quadratic formula na to, yan din yung lalabas. X is equal to negative 8, then x is equal to 4. Ganon din yan. So, okay. Meron daw tayong dalawang x. Meron daw tayong negative 8 tsaka 4. So, alin dyan yung gagamitin natin sa x9? Parehas naman silang tamang sagot. Ipapakita ko kung bakit. Pero isa lang dyan ang tamang sagot. So, try natin i-plot. Kumuha ko ng Cartesian plane. Una natin i-plot yung given na point. Si negative 2, 1. Try natin i-plot parehas. Si negative 8. Ito. Try natin i-plot parehas. Try mo natin si negative 8. Negative 8, 9. Try natin. Ayan siya. Then, plot natin si 4, 9. Ayan siya. Actually, tama naman niya parehas eh. Kasi pag tinignan mo yung distance sila from negative 2, 1, 10 parehas. Pero alin dyan yung tamang sagot? Okay, balikan niyo yung problem. Diba sabi, determine the point x9 if it is 10 units away from negative 2, 1, forming a positive slope. Alin dyan sa dalawang lines ang nag-positive slope? Oh. Para sa mga nanonood ng lecture 1, ang positive slope ay itong blue line. Kasi upward to the right. Upward to the right yung positive slope. So therefore, ang tamang sagot ay 0.49. Yun yung final answer natin. Okay, midpoint formula. Actually, madali lang to eh. Given daw tayo ng line, ang objective natin sa midpoint formula, malaman yung x and y coordinate ng midpoint ng line na yun.
Ito lang yung formula ng dalawa lang. Ang x-coordinate daw ng midpoint ay para mo lang kinuha yung average ng dalawang x-coordinate ng endpoints. Same din doon sa y-coordinate ng midpoint. Para mo lang kinuha yung average ng y-coordinate ng dalawang endpoint. So for x-mid, x1 plus x2 over 2, y-mid is equal to y1 plus y2 over 2. Dali lang yan. Okay, problem. Determine point B if its midpoint from point A na may coordinates na 7, negative 10 is at 4, negative 6. Okay, bigyan ko ng illustration kung paano itong problem na to. Meron doon tayong point A na coordinate 7, negative 10. Then meron tayong point B na hindi natin alam. Ang coordinates daw ng midpoint niya ay 4, negative 6. Kailangan natin malaman kung ano ang coordinates ni point B. Para natin malalaman. Midpoint formula. Okay, pakita ko yung formula para meron tayong guide. Unahin natin si coordinate ng x-coordinate midpoint. Unahin natin. Ito si xm, ito si ym. Ito si x1, si y1. Okay, direct sum lang. xm muna. So 4 is equal to x1, 7 plus xb over 2. So para ma-determine si xb, multiply both sides by 2 para ma-cancel yung 2 na nasa denominator. So 8 is equal to 7 plus xb. Therefore, xb is equal to 1. Okay. Meron na tayong xb. Nakunin naman natin si yb. Ano? Same procedure lang nito. Direct sub lang. Ym is negative 6. Equal to y1 natin ay negative 10 plus yb over 2. Meron lang din. Over 2. Multiply both sides by 2 para matanggal si denominator na 2. Mas madali nating ma-multiply. 2 times negative 6 is negative 12 is equal to negative 10 plus yb. Transpose mo lang. Therefore, yb is equal to negative 2. Final answer natin, point B is 1, negative 2. Okay? Sabi sa inyo, madali lang yung midpoint formula. Okay, that's it for lecture 2. Sana marami kayong natutunan. Ayan. Okay, abangan niyo yung mga next upload ko. Conic sections na tayo. Interesting yan. Isa yun sa mga favorite subjects ko favorite topics ko nung mga panahon high school ako tsaka nung college ako. Then, abangan nyo lecture 3, conic section circle. Then, after nun, sa parabola na tayo. Okay, sana nakarating kayo rito. Sana marami kayong natutunan. Okay, huwag niyo kakalimutan mag-like and subscribe sa YouTube channel natin. Also, sa like, okay? Hindi rin kakalimutan mag-like and follow sa Facebook. Then kung appreciate niyo turo ko, may natutunan kayo, ito yung QR ko sa GCash. Ulitin ko, basta galing sa puso, okay na yun. Highly appreciated na yan. Okay? Okay, see you sa lecture 3. Thank you.